Hello! Magandang araw ngayon. It's very hot. Nice and sunny. Papunta ako sa aking maliit na community garden. Mag-harvest ako. So wala akong gagawin ngayon kundi mag-harvest lang. Ito, malapit na tayo. Ito ang community gardening. It's a lot of progress. Everything is looking good. Look at that. Ang ganda. Ito ang aking maliit na farm. I'm so glad I have this area. Kasi at least nadagdagan ang aking mga pananim. So ito siya. Malalaki na. Mga giant ng aking mga tanim. Kailangan nang mag-harvest si Inday. Oh, ang tataba. Ang tataba ng aking mga kale. Tapos yung cabbage. Ito ay yung patatas. Ang aking harvestin today ay itong pak choy. Ayan o, ang tataba niya. Tapos iluto ko siya ng tanghalian namin. Ito ang aking maliit na taniman. Ang tataba ng mga tanim. Ang harvesting ko today ay yung pak choy. Ang laki yung taba. Taba niya. Iluluto ko siya ng aming tanghalian. Ito naman ang aking ito kale, pero ibang varieties yan. Ang taba niya oh. Ito yung kale na curly kale. It's meant to be dwarf kale, pero ang pusbong niya oh, taba. Tapos ito ay repolyo. Oh, ayan oh, nag-form na siya. Ayan. Ayan. Ang ganda oh. Ang tataba. Tapos yung isang yan, that one in there is broccoli, sprouting broccoli. I'm so happy. Ito naman ay ang sunflower. Malapit ng magkasing height na kami. Tapos meron na siyang maliit na buds. So there's flowers forming in there. Then yung kabilang side, nagtatabaan sila. Buti pa sila nagtatabaan. Ako hindi tumataba. Gusto kong tumaba, ayaw ng taba sa akin. So ito ay sunflower. Ito ay chrysanthemum. Maganda yan siya pag namulaklak. Ito lang ang aking kale. Nag-iisa. Then ito sunflower, pero yung dwarf varieties. Ang taba oh. Taba. Tapos namulaklak na ang aking cosmos. Ayan. Ang cosmos at saka itong cornflower. Ayan. Mga pinunla ko yan sila from seeds. So lahat
ng aking mga tanim dito ay punla from seeds. Pati buti pa yung potato tumataas, ako hindi. Dito naman tayo sa kabilang side. Oh, ang tataba ng mga kamatis. Ang tataba. Ito, labanos. Ayan oh. Ayan, labanos siya oh. Ayan. Ayan oh, may mga. So, labanos yan. So, next year marami akong itatanim na labanos. Tapos ito, eggplant. Okay na rin. Itong corn, ang taba ng corn. Mahilig kasi ako sa mais. Ayan, taba. Ito, sigarilyas oh. May mga bulaklak na siya. Sorry, there's an helicopter. May dumaan na helicopter. Yung sigarilyas may bulaklak na siya. Ang taba niya, ang taba ng stem ng sigarilyas. Tapos ito, courgette. Hinihintay ko na dumami ang bulaklak kasi mag-harvest ako ng bulaklak para iluto ko siya sa aking bagong recipe. Ito, sunflower. Ang aking okra, kasi malamig dito sa UK eh. Yan ang okra oh. It's feeling sorry for itself. Nasaan na yung isa? Nawala yung isa. Ayun. Ayan yung kamote. Mabagal ang tubo ng kamote kasi medyo malamig minsan eh. Ito, potato rin yan. Yan. Dito sa empty na yan, yung bare area, may potato ako dyan na tinanim. So, mga bagong potato. Yung aking strawberry, ang dami nitong bunga. Nawawala ang mga bunga. Saan kayo napunta ang mga bunga ng strawberry ko? Ayun, maliliit. Pero ililipat ko yan sila sa malaking paso. After the harvest, mga ililipat ko na yan sila. Okay guys, mag-harvest muna tayo. Taba niya oh. Taba oh. Ang taba is very healthy.
ko lang itong mga damo. Daming damo. Radish. Harvesting ko na rin yung radish. Pauwi na sana ako, kaya lang napansin ko itong radish kailangan na siyang i-harvest, so nag-bolt na yung iba. Tingnan mo yung aking cabbage, ayan na, nag-form na siya. I'm so proud of my cabbage. Ayan, ito yung aking mga radish, oh, nag-bolt na siya. So, alisin ko na siya para may space. Oh, ito, ano. This is a French breakfast variety. Para maka-breathe yung ibang tanim ko. Ayan na. Mabilis lang ito tumubo eh. Dito tayo sa kabila. Ito kasi ibang varieties ito. Oh. Ayan. So ibang varieties to. Ayan. Ito may malaki. It's meant to be like this. Ayan eh. Ito ang aking harvest today. Yan yung radish. Ito ay ang mixed color na radish. Ito ay French breakfast radish. Binunot ko na kasi nag-bolt. Then of course yung pak choy. So that's my harvest today. Ito ang aking harvest. Look at that. Bountiful harvest. So, time to go home na tayo.
quiet here. Mainit pero okay lang. At least gustong gusto ng mga tanim yung init. So we'll see you at home, guys. Bye for now.